videos, guys. So, ngayon ang gagawin natin is, we're gonna do a fridge raid! Okay, so, this is gonna be fun. Hindi natin alam kung kanina natin. Ito, bubuksan na natin ang laman ng fridge! Yes! Meron siyang meron siyang pink salmon. At tingnan nyo mga kapatid, dito nyo makikita sour cream na nasa freezer. Hindi po ito ice cream, sour cream po ito. Okay? Orange juice na walang takip. Ayan. Orange juice na hindi na siya juice ngayon dahil yellow na siya. Okay? Ayun na. Ito, nag-yellow mga kapatid. Nag-yellow siya ng mga siopaw! Feeling ko, niluto na niya to, pero hindi niya nakain. So, balik siya dito. Okay. Wow, ganda. Oy, mahilig siya sa jumbo hotdog. Ayan. Okay. Ayan siya mga nakabukas. At, ay, ang ganda. Wala na siya. Oh my God! Pwede bang itapon na to, oh? Ayan. Ayan. Pumunta ka lang payaman. Meron siyang pink salmon. At saka, ang dami niyang hotdog. Ano kanyang ginagamitan niya dito sa mga hotdog na ito? Wow! God, look at this! Fish Meron siyang mga fish. Bakit hindi mo ito hinanda kanina, ha? Tapos meron siyang ice cream na walang ice! Okay, look at that! Strawberry shake pa man din siya. Okay. Hindi siya alam na dyan. Ayaw maalis nito. Hindi talagang pinukuha niya na. Hawa ko talaga. Mahilig siya sa salmon. Salmon, papayawan. Hindi lang ice cream na malambot na. Sir, doon. Tsaka may ano? Lumpiang Shanghai. Ayan, direct. Pakita mo yan. Meron siya mga cheese expired 2020. 2020? Oo, ito 2019. Hala! Okay, ready for the next? The next! Wow! Uy, ang ganda! Parang galing ito ng hospital. Tila sa ano to? Okay, wow! In fairness. Sige, lilinisin natin siya. Wow, look, butter. Saka ano to? Lason. Ang pagandahan, Oh! olive oil. Wow, ito kanya yung skincare. Ito yung mga condiments niya na ito, September 2021. Ito binili niya I-organize for mo. 95 cents. May mag-organize. Hamburger deal. Madami! Fairness! Ayan! Oh, smear Sabi niya walang alcohol, pero meron tayo ito. Salted shrimp. Ano to? Is this bagoong? Oh yeah. Bagoong. At meron siyang Tootsie Roll kasama ang bagoong. That's nice! Di ba ang ganda lang? Tapos, paubos na, kaya nakabaliktad. Yes, we're open. Another UFC. Oh, itapon na lang yung isa. Ay, ang ganda! Nag-hello si Salami. Ang tawag dito ay Manager Manager Special. Special. Ah, ito. Manager special lunch sa Carrot. Ba't ang carrots nandito? Di ba dapat nandito siya? Uy, ang laki! Look! Wow, ang laki! Lalaki siya. Can you stay up all night? Fuck me till the daylight. Meron siyang pa-fruits. Ito, meron siyang pa-fruits. Ayan. Balik lang natin dito kasi dito natin siya nakita. Kaya nga. Alright. At ito, meron din siyang mga juice. Apple cherry punch. juice. Yes, tapos ito. Ano na naman yan? Ano yan? Ano yan? What is this? Yan ay puto. Puto at kunchinta. Kala ko squid ball. Binabak Ganda, Rish. Ito, sour cream. Correct na to kasi hindi sa naka-freezer. Okay. Ang dami niya. Meron pa siya. Kainin natin.
Wala na yan. Yan, yan siya mga salsa. Uy, ano to? Pang mayaman. I cannot read it. Bongard! In fairness, kinakain niya yung cheese. Kasi ano na lang siya. Kalahati. Favorite niya yata ang cheese. Ayan. Oh, mahilig siya sa mga bread. Bread ulit. Bread na naman. Ang dami! What is that? I think it's rice. Meron siya mga yogurt. Expired na siya. 12, 18, 2020. Yeah. Throw it. Are you gonna keep this? 2020. Baka na magka-E. coli ka na. Hindi lang yung E. coli ate. E. coli. Mahilig siya sa mga ganito na, ano to, decoration? Ayan. Comment down below kung para saan ang mga ito, okay? Tapos, pimienta spread. Ay, yung tao na 2020 yan. din siya. Baka mo. At saka ito, buksan natin! 1, 2, 3. Yeah! Ano kasi kaya wala na siyang egg kasi nagluto siya ng scrambled egg. Yes, of course. Ayun, ang dami niyang milk. Oh, ang dami niyang milk. Milk ulit. Ang dami. Tapos may water. Wala nang laman. Okay. Ayan, dami siyang sarsa niya. Ilalagay ba dito talaga ito? Ilalagay. Ewan, hindi naman yata. Oh, okay. Tapos Kaya, meron siya mga prutas pa doon. Meron siya mga maple syrup. Ayan. Meron Kailangan mo siya. talaga siya i-organize. Oh, parmesan. Parmesan. Oh, okay. Walang expiry? Meron. January 28. Oh. Pwede pa? I can't decide. Ay, meron din siyang baby carrots. Ayan. Ay, tapon na. Hindi, ang cute talaga, look. Itapon na. Ito, January 16, 2021. Yung Ito po, January 28 po. O, sige, tayo, organize. Ayan, organize. Tapos meron pa tayo nakita dito. Ito. Ano ito? Over 19, 2020. oh my gosh. Ano? Pagbukas natin, wala nang laman yung fridge. Kasi lahat natapon na natin. Ayan. Ayan, kapatid. Ito, ano to? Taco style blend of cheddar. Cheese Oh, ulit? ito. January 2, 2021. Tapos, siya nag-decide. Tapos, ayan. Wait lang. Ito. Ano yan? Sobrang. Tapon-tapon. Siya ang nagtatapon, hindi po ako. Hi. Uy, meron siya. Ano to? Anong dyan? Rice. Hindi. Isda. Yan oh. Ay, ito ba yun? Ganito na pala itsura ng instant coffee ngayon. Matapang siguro to. Ay, atsara na. Oh, Tapon na. Okay. Ayan mga kapatid. So, ang gagawin natin. Ito. Tapon na. Ito, July 7, 2020. Okay na. Nakalimutan na yun sa bahay. Ito, meron siyang Actually, birthday ko yan. alam mo, parang gusto ko maglinis talaga. Ate, pati yung kwarto ko pala. Kwarto na rin. Talaga. Ito, o, ayan. Ito, 2 pirasong sili. Ayan. Ang sili. Ang sili. Okay, so nalagay natin siya dito. Ayan! Yung hindi mo pa nabuksan yung vegetable Compartment? drawer. Tada! Ito yung mga ano siya. Onion. She has a lot of onions here. Ayan o. Ayan o. Ang dami ng onion. Ayan. Tapos dito kasi. Onions yung mga- ulit. Hindi. Mga gulay siya. Ito pagsambahin na lang natin. Tapos. There you go. Ayun. Medyo maliwanag na. Liwanag Oo, na. kasi galing ako ng cleaning agency eh. Ayan. Ay. Balot. Ay, may sisiw na! Ano, kasi meron ng, may bagong buhay na dito, oh. Dito ka busy unlike the Doris. Yeah, of course, we understand that. Honey and honey. Ayan.
Uy, tingnan mo liwanag. Ayan, creamy peanut butter, I'm sure okay na okay pa to. Feeling ko hindi na rin yung tagal na ako. Uy, expire, expire. 2019. Tapon, tapon. Bakit hindi mo pinanood yung aking rate? Ay, Ang linis nga. Ayan. Wow, So, grabe. okay siya. Are you done? A little bit brighter. Spacious na. So, okay guys, thank you so much for watching. We had fun. Don't forget to take care of yourselves. God bless you and all your loved ones. And please don't forget to spread the love always. Bye!